So yun guys, try natin yung extreme rides nila, yung Octopus Racer. Ito. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman yung aking mula doon. Hanggang doon, tapos dito. Yan. Pababa dyan. So this is it. First time ko gagawin to. Nako. Akya tayo. Yung Octopus Racers, ito po yung dapat yung gagawin. Ito yung bawal. Hindi. Okay. Tapos meron silang height requirement. Ito yung height guide nila. Kailangan 48 inches pababa. Ay pataas. 48 pataas yung pwede. Bawal din dito yung may sakit ka sa puso. Ayan. May surgery ka. May neck, back, and bone illness ka, bawal din. May high blood pressure, yung buntis, at saka yung mga nakainom, bawal din dito sa daan. So lahat naman ako wala niyan. So tara, this is it. Nakinig ang tuhod. Yun, dito na ako sa tuktok. Dito na ako sa tuktok guys, sa may Octopus Racer. Yan po yung kabuuan. Nakita nyo yun? It's my turn. Naku, kinakabahan ako. Mataas na ito eh. Mataas na area. So, kakayanin natin to for the sake of the vlog. Bakit nagagawin mo? Sir, ito medyo wala lang pasok na ako.
hope you like this video and don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Paul D. Aqua Planet Clark.